What's up mga ka-hubby? Welcome back to my channel. So ngayong araw na to, samahan nyo akong magkape. Kasi medyo napuyat tayo kagabi. Tinapos kasi namin i-film yung fashion style challenge ni Hubby Romel. So abangan nyo yung video na yun. So for now, gusto kong mag-thank you nga pala sa nagpadala at nagbigay nitong Osmo Mobile 3 Combo. So, meron na tayong bagong gadget para sa pagbablog natin. No? Lumi-level up na tayo. Thank you so much na nagbigay. At saka, gusto ko rin pala mag-thank you kay Carmi kasi siya yung nagpapahiram for now sa akin ng stabilizer. So, ayan, may ibalik ko na sa'yo. Thank you sa pagpapahiram sa akin. Ayan, so, ito yung box niya. Galing to sa DJI company. So, it's Chinese brand. Buksan na tingnan natin. Ito yung harap niya, ito. Ito yung mismo itsura niya. Tapos sa side, nakalagay dito yung in the box. So meron siyang yung mismong Osmo Mobile 3. May kasama siya na carrying case. May tripod, power cable para pang charge. Tapos storage pouch. Saka may wrist strap siya. So para pang grip siguro. So ayan, buksan na natin. Shoutout nga pala kay Den Trinidad ng dialysis unit ng Mount Carmel Hospital dyan sa Lucena. At saka sa pinsan ko na si Jeff, lagi siya nagme-message at saka nanonood ng mga videos natin. Sa isa pa, kay RV Ray. So nagko-comment din siya sa mga videos natin. At sama ko na rin yung pamangkin ko, si Auris dyan sa Australia. Sana natin. So, naka-sealed talaga siya. Bagong-bago. Hirap siyang buksan. Ayan. Buksan ba siya? Ayan na. Ayan, nabuksan na natin. So, sa loob niya is merong ito yung parang ito na yung mismong case. Sa may box. Yun lang. Yun lang yung laman niya. Ayan. Ito lang dalawa. Itong dalawa lang yung laman niya. So, unahin natin itong nasa box. What's in the box? Buksan natin. Here we go. So, sa loob ng box, ito yung wrist strap na sinasabi nila. Ayan. So, maganda yung quality niya. Oo, alam mo yung matibay talaga. Like, matindi yung kapit. Kapit talaga. Ayan. Ayan natin dito. Tapos, ito yung niya, yung tawag dito. Ano kalagay doon? Pouch. Ito yung storage pouch. Naka-seal din siya. Bagong-bago. Maganda yung fabric niya, in fairness. Ito siya. Ayan. Parang gusto ko siyang lagyan ng iba, hindi yung Osmo. Ang ganda ng fabric niya yun. Ang soft niya. Kasi meron din siyang yung logo ng Osmo DJI. Naka-print din doon sa mismong pouch niya. Ayan. At least hindi, kapag nilagay mo dito yung Osmo Mobile 3 mo, hindi siya magkakaalikabok masyado. Ayan, diba? Sa extra protection din, hindi siya magasgasan or anything. And ito siguro yung pang-charge natin. So, maganda yung quality niya, yung pagka-plastic. Maganda yung niya, yung plastics. USB Type-C to USB Type-A. Ayan, mahaba siya. Ayan. Kailangan kong ingatan ito kasi yung isang pusa namin si Oreo mahilig magngat-ngat ng ganito. So, dapat itatago talaga tong cord na to. So, lagyan natin dito. Tapos, ano pa yung nandito sa loob?
Ano ba ito? Hilahin na natin. Tatanggal ba? Hirap naman. Hindi ko siya makuha. Hindi yung pagkakakapit niya. Klingi na siya masyado. Ayan, ito na. So, ito yung... Oh, ganda. Ito yung tripod niya. Diba? At least may extra tripod. Yun nga pala, ito atang Osmo Mobile 3 combo is may... Kaya siya tinawag na combo kasi may kasama na siya na extra na tripod, tapos meron din siyang kasama na case. So, sulit naman na siguro pagka bumili kayo kasama nito. At least may kasama na siyang tripod at saka case, di ba? Ayan. So, maganda. Ang ganda ng ano niya, ng texture niya. Saka parang pag hinawakan mo siya, hindi siya masyadong dudulas. Ayan. Tapos meron din, may logo din dito ng DJI. Ayan. O logo. Matibay naman siya. Test lang. Walang dito sa ganitong surface kasi dudulas. Hindi natin dito. Wala na ba? Nabubuksan naman pala siya. Nahihirapan ko pa yung sarili ko. Buksan naman pala siya. And may kasama siyang... Ano to? Anti-slip pads to secure the mobile phone. Okay. Ito yung para hindi daw dudulas yung phone natin doon sa mismong stabilizer. Okay. Naisipan nila yun, di ba? Very good. Tapos, meron dito na mga papel. Mga start guide. Quick start guide daw to, ha? Kaya ka-quick. So, yun lang yung laman ng box. Wala na iba. Meron siya nitong yung strap. Maganda yung texture. Sa yung tripod. Yung anti-slip na na pads para dun sa mobile mo. Hindi siya dudulas dun sa mismong stabilizer. Saka yung pouch. Yung charger. Ayan. Punta naman tayo dito sa mismong Osmo. Osco, Os nating lahat. Oh, you're so funny. So, ito yung mismong case niya. Matigas siya. Tapos, fabric yung labas. Maganda. Amoy bago. Amoy bago talaga. Ayan, so, meron din siya na logo ng Osmo DJI sa harap. Meron din siyang hawakan dito. Para siyang bag something. Tapos ang maganda dito, din sa likod niya, meron siyang parang extra storage. Para siguro to lagyan nitong, pwede mo ilagay dito tong tripod. O ayan, shoot nga siya. O kaya itong pang charge. Ano ba? Ayusin natin. Dapat maayos. Baka kasi masira. Sayang naman. Nakakaya dun sa nagbigay. Ayan. So, shoot natin dyan. Ayan. So, extra storage siya. Or pwede rin lagyan ng mga SD card para dun sa mga camera mo. Or extra battery. Or power bank. Or kahit ano pwede mong magkasya dito. Sana natin. So excited! Ayan yung ka-hubby. Ayan. So, meron siyang silica gel. Parang yung mga nasa sapatos. Parang huwag ka rin siya ng moisture, diba? Kasi parang hindi masira. Ayan na mga ka-hubby, ito na yung Osmo Mobile 3 natin. Nag-upgrade na si hubby. Salamat sa support niya talaga. Ayan, so, maganda rin yung grip niya. Ayan, Like, hindi siya dudulas. Saka perfect lang sa kamay.
Meron siyang parang, paano makikita to? Phone camera direction. So, maganda kasi sinasabi dito kung paano mo ilalagay yung phone sa tamang place. May nakalagay dito. Activate the Osmo Mobile 3 when using it for the first time by following the step in DJI Mimo app. So hindi pala to mag-on unless mag-download ako sa phone ko nung app. So may nakalagay dito na barcode. Kailangan ko siyang i-scan kasi ginagamit ko yung phone ko ngayon so hindi natin siya ma-start buksan. Pero at least nag-unboxing na tayo. Ayan, so ang ganda, nagustuhan ko siya. Thank you so much talaga sa nagbigay. At least ngayon pag lumabas na tayo, marami na tayong mabibideo na maayos, hindi na masyadong gumagalaw yung video natin, hindi na siya masyadong masakit sa mata. Ayan, so thank you so much talaga sa nagbigay nitong Osmo Mobile 3 combo, di ba? Combo pa, may kasama pa mga ganito. May case na, tapos may tripod pa. Ayun mga ka-hubby, maraming salamat. Kape na ulit tayo.